Ayan, this is Musikerong Oragon, nagbabalik po muli. Medyo nyulok ako ngayon, wala akong, di pa mahilig ako magsombrero. Ngayon, wala, tinanggal ko. Medyo ibang ano naman. Simikalbo ako palagi kasi mainit dito sa Saudi Arabia, kaya yan. Ginugupitan ko ang sarili ko. Meron akong clipper, meron akong panggupit. Meron na naman po ako ipaparinig sa inyo ng isang kanta. Pero hindi po ako ang nagsulat. Dinagdagan ko lang ng konti. Actually, ang gumawa nito ang aking kapartner sa live. Si Achilles Johnny, Ikoloko. Ayan, thank you so much sa paggawa ng kanta. Kasi binigay mo sa akin kasi sabi mo, bro, sa'yo na lang yan at yan ang content mo eh. Iba naman ang content ko. Gumawa na ako ng kanta mo. Yeah, thank you. Thank you, Idol. Alam niyo ang title niya, kakaiba? Hindi pa nag-uumpisa ang kanta, natatawa na ako kasi kasi malupit talaga yan. Tingnan mo, ang title ng kanta, ibalik mo. Yung kung anong ibabalik, pakinggan nyo na lang yung kanta. Mamaya ako kayo i-greet sa may last part. Meron ako ditong kodig. May kodigo ako dito. Susundin ko yung schedule. 39 naman tayo. Lahat nandito. Kaya wala naman sigurong malalaktawan. Wala kasing kopya ng listahan eh. Hindi ko mahanap, hindi ko mahagilap. Kaya ito, guys, pakinggan nyo. The title of my song. This is original composition by Achilles Johnny, Ikoloko. Ayan. Ibalik mo. Lahat naman ay ginagawa ko para sa'yo. Ang lahat ng ito hindi natutulog, nagtatrabaho, puro banyaga at mga Arabo. Kulang ka sa tiwala, mahal ko. Mabuti pang pauwiin mo na ako. Kung puro talak sa tenga ko, nililibang ko ang sarili ko. Pagkatapos ng trabaho, pasok sa kwarto, tinitingnan ko ang palad ko. Ikaw na naman ngayon ang kaulayaw. May kalyo ang kamay ko, ubus na ang lakas ko. Pagpapatunay na tapat sa'yo. Ibalik mo na ang profile picture ko. Promise, di na ako magloloko. Please naman, maawa ka, oh darling ko. Papatunayan kong behave ako. Pagkatapos ng trabaho, pasok sa kwarto, tinitingnan ko ang palad ko. Ikaw na naman ngayon ang kaulayaw. May kalyo ang kamay ko, ubus na ang lakas. Pagpapatunay na tapat sa'yo.
profile picture ko. Promise, di na ako magloloko. Please naman, maawa ka, o darling ko. Papatunayan kong behave ako. Please darling, ibalik mo na darling ang magandang profile picture natin. Hindi na ako sa iba titingin. Huwag mo lang alisin profile natin. Ibalik mo na ang profile picture ko. Promise, di na ako magloloko. Please naman, maawa ka, o darling ko. Papatunayan kong behave ako. Ibalik mo na ang profile picture ko. Promise, di na ako magloloko. Please naman, maawa ka, o darling ko. Papatunayan kong behave ako. Papatunayan kong behave ako. Papatunayan kong behave ako. Ayan, narinig niyo po yung napakagandang awitin na ginawa ng ating mabuting kaibigan na si Kiko Loco. Ang kanya pong YouTube channel ay Achilles Journey Bawawaw Show. Ang kanya pong show ay Bawawaw. Kaya po, ayan, idol, thank you so much sa napakaganda mong lyrics. Talagang mukhang sa akin ata yung kantang yan, ha. Maloko ka talaga. Kasi sabi niya, nawawalan daw ako ng profile picture. Gumawa ng kanta. Malupit ka talaga kay Kuloko. Ayan guys, meron akong kudigo ha. Ayan. Ayan. Thank you sa pakikinig dyan. Maraming salamat po sa inyong suporta. Kahit na maloko ang aking mga kanta. Kasama ko kasi si Kiko Loco, kaya maloko. Nadamay ka dito. Ayan. Ito na po, i-greet ko po, siyempre, especially yung ang ating group, Team International Group. Thank you so much. Ito na. Sa ating admin, susundin ko po yung ano dito, yung premier schedule kasi hindi ko makita ito yung talagang copy ng ano ng members. Tanda ko naman yung mga admin eh. Admin sa pamumuno ni Sir Bitoy. Bitoy sa video collection ng kanyang pong channel. Thank you so much. Sis Gina Rabi, Sasha Cuneta. Ayan. This is the YouTube channel. Sis Yuki. At Chubby TV, Luisa Ador Vlog. Ayan, hindi ko naman mapapagsunod-sunod. Kilos Journey, ayan ulit. At ito na, Reyna V Vlog, Bruno Taborcio, Cynthia Charug, Uping Valdez Lacuna, Ilonggo Channel, ayan, isa rin pong admin yan sa Ilonggo Channel. Lucky Rods, Jaimel, Raquel SG Vlog, Geraldine Balikaw Vlog, Jenny Lou Official, Miss Rain TV, Ibiang Rodriguez, Ma'am J Kids TV, Innings Day, Roxanne Money Vlogs, Risa Vlog, Koreana Pinay Vlog, Joyski TV.
Ayan, Joyce TV, Masayang Susi. Mga ka-secret. Rams Wanderlust, Ras Wanderlust, Wing Shanko, Marlene Esteliore, Reyna V Vlogs, AMCJ TV, Yesian TV, Hides Mix Vlogs, Mavericks James Farm Adventure, Sinluna FW, Tiger Traveler, Renelda OFW Vlog Hong Kong, Diana's and Pajamas, Bobsray TV, ayan po ang isang makukulit. Bobsray TV, how are you? Scarpy Brothers, Dong Diaries, ay bago ata to, Dong Diaries, ayan po. Bali 39 po tayo dito sa ating members. Kung may nakaligtaan man po ako, pasensya na po. Pero ito po, pinasa ko yung schedule, 39 lahat. Ayan, thank you so much. Umabot tayo ng 11 minutes. Yay! Musikero Moragon, don't skip the ads and watch from start to end. Thank you so much. Tulungan lang po tayo. Thank you. Bye-bye!